Welcome back sa ating YouTube channel, mga kaibigan. Sa bidyong ito ay pag-uusapan natin ang malungkot na kwento ng pinakaunang aso na nakarating sa ating kalawakan noong 1957. Malamang ay kilala mo na ang asong ito dahil madalas din itong ituro sa paaralan. Ano nga ba ang tunay na nangyari sa asong ito? Yan ang ating aalamin at siguradong maiiyak ka sa kwento ng asong si Laika. Kaya naman kung bago ka lang sa ating channel na hatid ay makabuluhang istorya at kaalaman, ay please i-click mo na ang subscribe button at notification bell para maging updated ka sa mga bagong videos na aming ibinabahagi kada linggo. Huwag din kalimutang i-like at i-share ang video ito para mas marami pa ang makapanood. Maraming salamat kaibigan. Simulan na natin. Ang asong si Laika ay 3 taong gulang. Isa siyang husky na may halong mongrel sa lansangan ng Moscow. May bigat itong 5 kilo. Siya ang napili bilang unang hayop na ipinadala sa kalawakan. Siya ay ng kauna-unahang aso na nakarating sa outer space. Pagdating sa usaping pangkalawakan, 2 bansa ang nag-uunahan sa pagtuklas ng kaalaman tungkol dito, ang Estados Unidos at ang Soviet Union. Hindi pa mataas ang teknolohiya sa panahon na yon, kaya delikado pa ang magpadala ng tao sa kalawakan dahil walang nakakaalam kung ano ang mangyayari kung sakaling makarating ang tao sa outer space. Tagumpay naman nilang naipadala sa kalawakan ang Sputnik 1, subalit tumagal lamang ito ng 2 buwan. Kaya nagsagawa muna sila ng eksperimento sa mga hayop. Ang bansang Russia ay naglunsad ng proyekto kung saan ipadadala ang isang aso sa kalawakan. Ang misyon ng nasabing proyekto ay upang malaman kung gaano katagal mabubuhay ang aso sa lugar na walang gravity. Humagilap sila ng mga aso sa kalye at isa-isa nila itong sinubok. Una ay sinubok muna nila ito kung kakayanin ng mga aso ang pressure kapag lumipad na ang space rocket. 3 aso ang napili upang isama sa training at ito ay sina Mushka, Alvina at si Laika. Sinanay ang mga asong ito upang mamuhay sa isang zero gravity environment. Bukod doon ay ginawan din sila ng maliit na kahon na kasya ang kanilang mga katawan. At dahil mabigat ang pagsasanay na ito para sa mga aso, unti-unting nanghina ang kanilang mga katawan. Subalit si Laika ay malakas pa rin, kaya naman siya ang napili para ipadala sa kalawakan, habang si Alvina ay naging backup lamang. Isa sa mga naging batayan nila para piliin ang asong si Laika ay dahil matiisin ito sa mga kondisyon ng matinding lamig at gutom. Bukod doon ay tahimik din ito at kalmado. Bihira lang itong tumahol, subalit kapag ito ay tumahol ay siguradong mabibingi ka sa lakas ng kanyang tahol, kaya naman tinawag nila itong Laika. Alam ng mga scientist na ang pagpapadala ng aso sa kalawakan ay isang suicide mission, kaya wala silang ibang paraan para ibalik ang aso sa Earth. Habang papalapit ng papalapit ang oras ng paglipad ni Laika patungong kalawakan, ay pinakain muna nila ito bago isinilid sa isang kahon. Walang kaalam-alam ang aso na isa itong one-way trip, baon ang isang pagkain at 7 na oxygen. Lumipad si Laika patungong kalawakan noong November 3, 1957, sakay ng Russian Sputnik 2. Naging normal naman ang lahat, subalit ilang oras lang ang lumipas ay pumalya na ang cooling system ng space rocket. Dito ay wala ng ibang matakbuhan si Laika dahil nakasilid ito sa isang maliit na kahon. Ang tanging nagawa na lamang niya ay paiyak na tumahol na talagang humihingi ng saklolo.
Naririnig naman ito ng mga scientist, subalit wala silang magawa kundi pakinggan na lamang ang iyak ng aso. Ilang minuto pa ay binawian na ng buhay si Laika dahil sa matinding init. Ayon naman sa ilang scientist ay namatay si Laika dahil sa matinding pressure habang lumilipad ang Sputnik 2. Lumipas ang 5 kalahating buwan. Bumagsak ang Sputnik 2 sa atmosphere ng Earth at kasamang nasunog ang kanyang katawan. Mula noon ay hindi na nila natagpuan ang labi ni Laika. Si Laika ay ginawa ng estatwa upang maalala ng mga tao ang ginawa niyang sakripisyo. At siya rin ang kauna-unahang nilalang sa mundo na nakarating sa kalawakan. Nakakalungkot mang isipin, mga kaibigan, na ganito ang nangyari sa asong si Laika. Tanging ang alaala na lamang niya ang nakasulat sa ating kasaysayan. Ang mga aso ay parang tao rin, kaya naman mahalin mo ang iyong alagang aso. Ano ang masasabi mo sa kwentong ito? I-comment mo na at huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para maging updated ka sa mga latest video na aming inilalabas kada linggo. May iba pa tayong video na pwede mong panoorin at yan ay makikita mo sa iyong screen. Thanks for watching and see you on our next video.